Hi guys, welcome back to my channel. So, I'm here again. This is WengAJ Tacos. For today's recipe, magluluto tayo ng pinaka-simple dish natin, ang bean sprout, minced chicken, and tokwa. So, ito ang ating menu for today. It's very simple and quick to prepare. So, ito yung ating mga sangkap na ating kakailanganin for tonight dish. Okay, so we have here minced chicken, bean sprout. Ang minced chicken natin ay marinated with oyster sauce, sesame oil, pepper, and salt. Ayan, for 10 minutes. So, of course, di mawawala ang bawang, at saka yung paminta, at saka asin. So, ito naman, naglagay ako ng 1 tablespoon of olive oil. If you're using canola oil or vegetable oil, okay lang. So, ayan. Again, huwag nyo masyadong painitin ang ating oil para hindi kayo matalsikan. Kasi yung tofu natin or tokwa ay meron siyang tubig. So, ayan guys. Tingnan ninyo, hindi kayo matatalsikan pag ilagay nyo na pag medyo mainit na yung oil natin. So, ayan guys, i-fry lang natin ito hanggang magiging golden brown ang ating tokwa. Ayan. Okay, so ito na siya. Ayoko siyang masyadong i-brown kasi matigas kasi yung tokwa pag masyado siyang crispy. So, ayoko masyadong crispy. So, ito na siya. Is okay siya. Hanguin ko na ito. Ilalagay ko na siya sa prepared na plate natin. Ayan. So, ganyan lang guys, ang pagluto nito, napakadali. Kasi yesterday, last Sunday, kwento ko lang, nag-lunch kasi ako sa labas sa Thai restaurant. So, nakita ko to, parang nabitin ako. So, nagluto rin ako ng version ko. So, ayan guys, then now, ang isunod natin ay ating garlic naman. Ayan, same pan, wag nyo nang hugasan, same pan lang at garlic. Okay, so igisa na natin yung ating garlic hanggang magiging brown siya. Or saute, they call that. So, ayan. So, isunod na natin. Ang susunod dyan ay ang ating marinated mince. We call that minced chicken. So, ayan. So, ready na ulit ang ating bawang. I-next na natin. Ayan. So, eto guys, lutuin muna natin ang ating minced chicken. Ayan. Magkikita naman natin kung luto na yung chicken natin or not. Alright? So, ito na guys. Isunod na natin ang ating bean sprout. Okay, so this time, ang bean sprout is madali lang matuto. Within 2 minutes, okay na siya. So, ayan, haluin lang natin ito. At of course, lagyan natin mamaya ng mga seasoning niya to be taste like pepper and salt. Depende na sa inyong panlasa. Nasa inyo na. Kayo na ang mag-control ng asin or ano ba yun? Or pepper. So, ayan. Okay, so ilagay ko na yung pepper and salt. So, ayan. As I've said, it's up to you kung yung panlasa ninyo. So, ayan. At nilagyan ko siya ng 1 chili padi. Ayan. And a splash of water. So, ayan. Haluin lang natin ito. Ganyan. At of course, huwag nating kalimutan. Kasi ilalagay natin o ibabalik natin dito kung nalalay nyo yung unang niluto natin na tokwa. So, ayan guys, diba napaka-simple dish lang siya. Ayan, balik na natin ang tokwa and another mix. Mix it well. Then, it will be ready for my dinner. So, ito yung dinner ko for tonight.
So ayan, thank you so much guys for watching. Sana hindi kayo magsawang panoorin ang mga videos ko. At kung ikaw ay di pa nakasubscribe sa channel ko, please do subscribe. And don't forget to leave me a thumbs up, comment, share, and please ring the bell para ma-notify ka sa mga susunod ko pang i-upload. Thank you and keep safe everyone. Goodbye for now. See you on my next vlog. Bye!